Sino ang matapang dito? Alright, meron na akong ipapagawa sa kanya at pwede na siyang mag-uwi ng papremyo. Sino po? Sino po? Meron po akong ipapabasa sa inyo. Ito po favorite tongue twister ko po ito. The title is Peter Piper. Apay ko, pick up peppers, Peter Piper. Ayaw niya? Sino ang kaya? Okay, Cherry Ann, ka dito. Cherry Ann. Ay, hindi mo kailangan ng copy. Palakpakan naman natin. Okay, go. Sige. Motivation. Pinabayad, sinigali! Tatlo. Tatlo ka! Boss, Hindi tama, tatlo yung nabulas ka. sige, go. Peter Piper, bigat ako, pickle pepper. At ako, pickle pepper. Peter Piper, sabi. Wait lang, nakal ba ano? Diri ka. Peter Piper, pickle taco, pickle pepper. At ako, pickle pepper, Peter Piper, pick. If Peter Piper, pickle taco, pickle pepper, where's the taco, pickle pepper, Peter Piper, pick?